Hi guys! Welcome to In The Loop. I'm TJ Manotoc. Maugong ang balita na posibleng tumakbo bilang tandem sina Davao City Mayor Rodrigo Duterte at Senator Bongbong Marcos. Analysts believe malakas ang tambalan nina Duterte at Marcos, lalo't baluarte ni Marcos ang Northern Luzon, habang kay Duterte naman ang Mindanao at Visayas. Wala kang maipukol na negative issue kay Duterte. Si Marcos, ang pwede mo lang ibato ay yung issue ng martial law, pero para sa maraming Pilipino, hindi na issue ngayon yan. Mababash kaya ulit siya dahil sa kanyang suot? Ano man daw mangyari, handa si Senador Nancy Binay na harapin ang mga bashers na pupuna sa gown na isusuot niya sa huling State of the Nation address ni Pinoy. Kaliwat ka ng batikos ang nakuha ng senadora last year dahil sa gown na suot niya. At mailan na ihinambing pa siya kay Princess Fiona ng Shrek. Feeling ko whether or not maganda yung suot ko, yung mga bashers ko will still bash me. Amor Powers is back! Pangako sa iyo is trending again after Amor Powers' appearance near the end of last night's episode. Miss Amor Powers! Hindi lang sina Governor Eduardo Buenavista at ang kanyang asawa na si Claudia ang nagulat sa pagdating ni Amor. Pati fans ng teleserye nagulat din. Kaya naman nag-trending ito sa social media. Madonna will hold the concert in Manila next year. Pero alam nyo ba kung magkanong ticket sa concert ng The Queen of Pop? Ang pinakamurang ticket nasa 3,000 pesos lang naman. Pero kung gusto mo dun sa pinakamalapit sa stage, you need to pay up to 57,000 pesos. So ipon-ipon na para kay Material Girl. And that's it for us today. Thanks for clicking on us again. I'm TJ Manotoc, keeping you in the loop.